So, ayan guys, para ma-withdraw mo nga yan sa Gcash, doon ilalagay mo nga lang yung name, yung Gcash account mo, and then yung number. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So dito guys, as you can see, meron na akong balance na 63,039 coins na naipon ko sa mga paggawa nga po ng mga tasks dito. And sa mga naghahanap talaga ng mapagkakakitaan na libre is nasa description lang yung link para madali nyo makita itong application na to. And tapusin nyo nga lang yung video guys para malaman nyo kung paano nga po makaredeem dito sa application na to. And yung naipon ko nga po na coins is i-redeem ko para mapunta siya sa cash. So ayan guys, click lang natin yung coins. And click lang nga natin yung redeem. And ayan guys, makikita nyo yung 63,039 coins ko. And ito guys, pwede lang siyang ma-redeem sa 50 pesos. So, i-redeem na natin siya guys. And meron na lang akong 539 coins. At dumagdag na nga po yung ni-redeem ko dun sa balance ko na pesos. And overall guys, meron ako 105 pesos ngayon. So ayan guys, tuloy-tuloy lang natin ang pag-iipon ng coin. So itong bagong application na to guys, kung saan pwede kayo kumita ng libreng pera na worth 300 pesos. And nilagay ko sa description yung link para madali nyo nga po itong mai-download. And sa pag-login guys, pwede nyo gamitin yung Google or inyong Facebook account. And once na mag-login nga kayo, is pwede kayo makakuha dito ng 30 pesos. So, ayan guys, successful yung login natin. Then, ito nga, binigay nila yung 30 pesos na free. So, dediretso yan sa ating balance na pwede natin ma-withdraw via Gcash. So, ito yung bubungal sa inyo guys, pagka-login nyo nga po. So, ayan guys, napakadali nga lang po ng gagawin natin. So, ayan, meron dito makakakuha ka ng points sa pag-check-in mo araw-araw. So, ito guys, open nga lang po natin itong box. So ito guys, manonood tayo ng ads. So may mga ilang seconds na ad dito na pwede natin panoorin. At alam naman natin na pag may ads is talagang pwede kang mabayaran. So ayan guys, yung points na nakukuha natin dyan is may equivalent into pesos. So try nga ulit natin guys na mag-open. So ayan, manonood ulit tayo. So ayan guys, tatapusin lang natin at ilang seconds nga lang po yan. At pwede tayo magkaroon nga po ng points dyan. And ayan guys, no, binigyan nila ako ng plus 12 na points. So ayan guys, marami pang ibang pwede ditong laruin. So ayan, pwede kang tumingin ng horoscope mo at bibigyan ka ng points na equivalent sa pesos. So ayan guys, automatic pag natapos mo yung video is makakakuha ka ng points. And as you can see guys, meron akong 47 pesos na barya. So ito guys, paano tayo makakapag-withdraw dito guys? So click nyo nga lang po yung balance. And as you can see guys,
Ibabind nga lang po natin dito yung Gcash natin. As you can see, meron lang akong 55 pesos na balance pa lang. And the minimum to withdraw dito guys para makuha natin sa Gcash ay 300 pesos. So ayan guys, hindi pa natin napapanood yan lahat. And meron na tayong 55 pesos sa balance natin. And ang maganda dito guys is tuloy-tuloy yung video na napapanood natin. So ayan guys, para ma-withdraw mo nga yan sa Gcash, doon ilalagay mo nga lang yung name, yung Gcash account mo, and then yung number. So ayan guys, balik tayo sa home and para madagdagan pa nga po itong balance natin. And marami pa nga po tayong pwedeng itry dito guys para magkaroon tayo ng points. So ayan guys, watch videos and earn, edit your profile. So ayan guys, no, open natin. And meron din silang take a survey and bibigyan ka nga nila ng 20,000 na points. So ayan guys, wala tayong ilalabas na pera dito guys. So ayan guys, nasa sa inyo guys kung paano nyo pa. Hidden word friends. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no.